Ibig mo, namin. Hindi ba para ako? Wala. Wala na Pilipino. Namin live stream. Is ha? Malakas ba dyan sa live stream? Sa ano? Mamaya, malakas na yan mamaya. Okay na yan. Shout out Berlin Love. Ano pa nga yun? Thumbs up lang. Kung may tatambay, thank you so much. Ngayon wala ka na sa piling at nagloading na. Saglit lang yan. Itong Huwag kang mag-off ka. Buang. tumigil, manahimik ka dyan. Huwag kang mag-off ka ba? Bakit? Ano? Nakikita mo? Wala mo kung nakikita. Nakikita mo. Mau ka man dyan. Na, saglit kayong internet ko. Okay na? Lagyan mo naman ng ano dyan. Gumagalaw. Galawin mo yun. Sino yung isa nanonood? Yun. Hindi man siya nag-comment dyan. Pwede manahimik ka na dyan. Dito ba na kayo ang cellphone? Gusto mo ba yung gumagalaw? Ito na lang. Hindi mo yan mag-ilaw yung ano mo? Mag-ilaw mo ba? Itong sa taas. Kailangan yung isaksak. Hindi mag-change ng ilaw? Hindi. Eh, wala mag-isaksak. Hindi mo mag-change. Hindi nga yan. Ito. Ito na nakikita ko. Yan. Tapos, Yan lang. Mag-gundo yan na siya. hindi man siya ganda forever. Mag-gundo yan siya. Lok-lok ko na ako diyan. Lok na siya. Hindi na burog diba ang always yan siya nag-gulo dito. Nasa check engine and shout out. Hi, Sir Check. Good morning. Sana all nakauwi na ng Pinas. Watching from Little Mountain. Wow, sana all nasa Leti Mountain na siya. Nakatikim na yan lang. Nakatikim na siya ng lamig-lamig. Ay, ako. Hindi nga gumagalaw si Hindi. May ilaw ba yan? Wala. Ganyan ko.
Wait lang. Gusto mo talaga? Ano galaw-galaw mo? Magbitay na lang tagpuan. Sinday ka ng silupin. Ipis daw kanta. Anong gusto mong kanta? Kanta daw Cindy. No. I'm going to sleep. Ano na siguro to? Pag maghangin siya ba? Gagalaw na siya. Doon ano? Ako pa sa inyo Cindy. Silupin mo lang dyan. Ang cellphone ko. Hindi mo nag-effect. Huwag na. Lagyan mo ng sinulid. Para madali siya makagalaw. Pag gagalaw ako dito, gagalaw din yun siya. Talian mo sinulid. Hindi ko siya masyadong galaw kaya ipit. Sinulid gani. Ay, kaya mo. Gusto. Kanya ko din sa nilibit. Ang maganda. Ikaw nasa baba ako. Yung patulog ka na, pero naghanap ka pa ng sinulid. Ang sarap. Nag-primer ka dyan pa music ako eh. Paano kung magpa-music, paano kung magpa-timer? Nasaan akong cellphone, nag-ano? Ewan, hindi ko ba tumugod Ito na eh. Ubat. Ubat na. So, okay ba yan? Ay, hindi. PC. PC. Ito po yung PC. Diyos ko, Lord, tabang. May pangalan pa oh. Where life begins, family. Tapos gumagalaw siya konti.
Hindi yan siya mabigat. Hampas ko pa sa'yo. Ay, gusto ko ba ba? Tatanggalin ko na ito. Ang may-ari ng damdamin ng sabi lang, huwag na mag-alala, kailangan ko. Sabi na ng iba, Good night, guys! hahayaan mo naman Ano kasi musika dyan? The latest favorite, DJ Wombo Gagalaw naman ako dito eh. Sana ay hindi na siya lumabas. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Hindi natuto siya. Dahil wala na ako sa'yo. Wala na sa'yo pagmamahal. Kahit ikaw ko rin minuto. Kahit ikaw ko rin hindi suko. Hindi na ako bodyguard dyan. Tayo na yung tayo na ano. Tayo sa gagalaw. Bawal sa buhay mo. Basta ako na galaw pa ako na. Ito na huling gabi na kanyang maririnig. Ito na huling tingin na danigilig. Ito na huling araw na mayakap at alig. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya'y hahayaan mo. Hahayaan mo na magmahal. Hayaan mo na tumisan. Kaya ingatan mo siya. Just for a year, it's gone. How about ticket? It's 2019. Why this name so great lyrics of DJ? Kailangan mo pa. Makakatulog na ako dito na nandito ako sa baba. Stereo, the best. Panira ko ng soundtrack ko ba? Sana ko ba? Gusto ko ito. Okay ka na? Hello, Ma'am Beth. Shout out. Thank you so much sa iyong pagpansak. Ayan. Music ulit ako dyan. Say hi to my beautiful flower. Yan lang muna paggalawin ko ito. Good morning, Ma'am Beth. Pa-music lang muna tayo ngayon. Bawal ako magtutok talaga sa cellphone. Tsaka na pag may salamin na ako sa mata. Ang problema nga kasi feelings. Pag maliliit na yung babasahin ko, nagluha na ang mata ko. Hindi ko siya mabasa. So, kailangan ko na
matanda, yung malaki. Anak ko, kami pala. Daig ko pa. Daig ko pa si nanay. Habang ng langit pa rin. Tutulog. Music lang tayo kasi music natin ang music na disco, hindi naman yung disco. Well, yung music na diba? Parang umaga ng music diba? Pag-asin sa umaga sa Pinas yan ang maririnig. Pero mahirap kasi dyan ang trip ba? Pag Pinas yan, yan para sa'yo. Good night everyone. Good morning sa lahat ng nandun sa Pinas. Naranasan mo na ba ang ibig sa tao na di bala para sa iyo pagkatapos mo ng mahal ibigay ang lahat sa bandang huli na ganito Aalam sa'yo. Salamat sa pagmamahal mo sa akin. nararamdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba ang mga mata na pagpinitawang binabaliaan hindi na malaman ang dahilan palagi tinatanong kung saan ka ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal bakit dito na uli ang pag-ibig na ibinigay bakit hindi na negative ito pang suki pagkawa di ba kapalit ng aking katapatan at tila parusa sa akin magtungkol saan mo mali at ako nilapat ang marahil hindi na ikaw ang para sa akin at ako hindi para sa iyo kung nalalaman mo dapat na mahal hindi sana ganito ang nanamo at kahit na anong mangyari ikaw pa rin ang EMR. Exclusive reggae. wow! Kay DJ Bubu pala yan pa-share it naman papaligaya sa piling na pag ikaw ang kasama saya ang nadarama wala nakita ang pag-ibig na nadarama kahit malayo ka hihintayin kita maghihintay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko at kahit na anong mangyari ikaw pa rin ang iibigin This is Tobias Fournier Mix Club. Abad Ticket. ikaw ay nakilala di ko na to papagkawalan pa ikaw na tayo'y nagsumpaan at di ko to kalilimutan kahit tayo'y tumagkapa hihintayin kita maghihintay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko at kahit na anong mangyari ikaw pa rin ang iibigin Sandy Oliverio, the best.
magbabago. Ikaw laging harap-harap sa araw. Ikaw nais ko sabihin ay naranaw. Ikaw ang pag-ibig na nagba sa aking puso hanggang isa. Sana all. Matiis lang. Dahan-dahan kitang namimiss lang. Ilang beses man nilang aliwin. Ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis lang. Di ko mapayag na di kita kung mapayakap daig pa magkasawa. Nakaalala isa namang bagay o wala man lang po sa sarili laging nandiyan. Ako, mababalik ko lang
bitutuan, mag-iilom ang lahat sa puso mo na tutuan. Walang araw kaso biglang umulan. Yeah, dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko walang magagawa, makakapagpa sa iyong napadama. Pagkamakasalanan ko, oras mo, malabo na patigyan ko. Malabo na pag-usan ko. Ito pa ang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Isip ko, sinabi ko na nabibisita. Na nabibisita, sabi ko ba rin ang piling ko? Ang piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko baka kung iba kadasal marikita. Iba kadasal marikita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang isip ko. Isip ko at sinabi ko na nabibisita. Na nabibisita, sabi ko paano? Ang piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong iba kadasal marikita. Iba kadasal marikita. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the Miss Universe. And if it does exist, it almost right in your paper. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the Miss Universe. And if heaven does exist, it almost right in your paper. Yeah. May babae ako nakita kay ganda. Yeah. Yung mga mata niya ay bibihagin ka patay. Pag tumingin ka sa kanya ay matikta ibibito sa pulna sa ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umigo sa syubol maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, protein yung gaba niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the Miss Universe. And if heaven does exist, it almost right in like her. I love she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her reading the Miss Universe. And if heaven does exist, it almost right in like her. The latest favorite. Parang menenggi ang kanyang katawan. Sarap mong tinitawan. Bakit sa station, isa sa kita. Parang menenggi ang kanyang katawan. Sarap mong tinitawan. Bakit sa station,
Sister, who's the chick? Cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty, pinabakos. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapipilan na kinit ng dala. Pakalmot na at napapakukul siya. Sabi niya, can I take it back? Ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huli ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Palay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharon ka ba? Kasi ang ingay mo pagkita ko. Parang nenegi ang kanyang katawan. Saan mo pinigatiyo sa bahay? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenegi ang kanyang katawan. Saan mo pinigatiyo sa bahay? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang iyong matikitin ako'y nakakaka. Naglala, parang merong pagtatak. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. And I feel motherfucking gay. Medyo pogi sa mata mo'y malapit. Kasi yan ang sexy fit na fit. Yung kasat ang petit, bawas medyo makulit. Mahaba ang buhok at mga matay sipit. Yun ang pipiliin mo, minsan pag wala ng flick. Tumatalaban para Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy. Mini-skirt at fit. Chick na always down to big na magsisisi. Pag-aaral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Kanina ka pa. Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na huwag nang magalato ko. Sabi na ng iba kung bakit hayaan mo. Hahayaan mo naman. Hahayaan mo na lumisan. The latest favorite DJ Wom Remix. Kaya tumihilip na sana ay hindi na siya lumuha. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana lang inilapit mo siya. Pinaniwala niya ako dahil nawala na ng saysay ang pamahal. Na kahit mo rin binubuo. Na kahit ako rin hindi sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ang huling awit na kanyang marinig. Ito na huling tingin na dapat siya kilig. Ito na huling araw na mga yakap at nalik. Ito na. Ito na. Sabi nga ng iba
Kung talagang mahal mo siya'y hahayaan mo. Hahayaan mo na magmahal. Hayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya. This is Julia's 4-year Abad Ticket. It's 2019. You are listening to the great lyrics of DJ. Sunday, Stereo, the best. Northern Summer Mix DJs. Dahil na ang gabi, wala ka sa'king piling. Lumalakad, paraan, tumitig matalo. Dahil lang pag-ibig mo, iliw mo. Naririnig ko, pakinggan mo. Kahit di na tayo sanay, maalaan mo. Kahit di na tayo sanay, pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kaya ako'y nagmahalan mo, pero ako'y niloko. Sana may mahalin is yung bakit mo. Sana'y mahalaan mo, kahit di na tayo sanay. Pakinggan mo, ang puso ay ang pangalan mo. Hindi ako nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Wala akong magawa, minahal kita kagad. Ang puso kong ito, kanino ba dapat? Naranasan mo na ba ang ibig sa tao na di bala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Aalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'kin ipinadama. Naramdaman niya, mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata, napapikita pag binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman ang dahilan, palagi itinatanong mo kung saan ka ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito nahuwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan ng tingin dito bang suki? Pagkawa di maikuli kapalit ng aking katapatan na tila parang sa akin kung saan mo ang mali at ako nilapat ng marahil ay di na ikaw ang para sa ako'y hindi para sa iyo. Kung nalalamang mo dapat na mahal, hindi sana ganito ang natapos. Ipatangan na masaktan ang puso ko ito sa iyong paglisan. Happy siyang maramdaman, hindi na ba minabalik ang lahat ng ating nakaraan? Dahil ba sa'yo na ang lahat, sa'yo'y paalam. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibig. EMR, exclusive reggae.
DJ Bubu pala yan. Pa-share it naman. Ikaw lang papaligaya sa piling kapag ikaw ang kasama. Saya ang nadarama. Sa'yo ko nakita ang pag-ibig na nadarama. Kahit malayo ka, hihintayin kita. Maghihintay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. Yes, for Year Fix Club, Abad Ticket. Kung ikaw ay nakilala, di ko na ito mapagkawalan pa. Ikaw na. Tayo'y nagsumpaan at di ko ito kahipayin kita. Sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ang iibigin. Sandy Oliverio, the best. Mix DJ. Hasta la Picares.
Sana all. Miss love, Beses Manilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis love. Di pumapayag na di kita kasama, kaya kung dahil pa magkasawa, nakaalala isa namang bagay, mawala man lang po sa sarili, laging nandiyan ka. Ako, mababalik ko lang, ayusin ko lahat sa loob. Itubuan, mag-iilom ang lahat sa puso mo natutuan, parang lang tumulan. Yeah, dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na sa mundo ko. Wala namang magagawa, makakapagpas sa iyong napadama. Kung naman kasalanan, ko, o sinayo, malabo na pagbigyan mo, malabo na pagbuksan mo. Parang pahirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Isip ko, sinabi ko na namimiss kita, sabi ko ba rin ang baby ko? Ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko, baka mo kang kadasal pa rin kita. Di ba kadasal pa rin? DJ Salamat sa pag-ibig ko. Ibig ko, lagi kang nasa isip ko. Isip ko at sinabi ko na namimiss kita. Namimiss kita, sabi ko pa rin ako. Ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, pangakong may pagdarasal pa rin kita. Pagdarasal pa rin kita. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, it gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her giving the Miss Universe, and if heavens existed, almost right in the flicker. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, it gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I get her giving the Miss Universe, and if heavens existed, almost right in the flicker. May babae ako nakita kay ganda siya. Yung mga mata niya ay bibihagin ka matay. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Pag pinanakati ko dito sa pool na sa pool ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag hindi ko siya sure ball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang hindi niya. Protein yung kabal niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, she gives me work. And I can see her giving the Miss Universe, and if heaven does exist, it almost brought it like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her giving the Miss Universe, and if heaven does exist, it almost brought it like her.
The latest favorite. Parang nenek di katawan. Sarap mong titigan dito sa bahay. Bakit sa spaceship isa sa taking na parang nenek di ang katawan. Bakit sa taking na surface na chickling ko sa'y katipin na bakot sa sahig tapos siya ay nilamig yumakap siya sa akin kinikilig di niya rin mapigilan ang inip ng tala napapakalmot na at napapakukul siya sabi niya hey ibawan mo pa bilisan mo pa sige pa huli ka ba kasi kanina sa'kin nagbabaga ka sumitas ka ba kasi gusto mong dinidiyaan ka palay ka ba gusto mong binabayo kita chicharon ka ba kasi ang ingay mo pag kinakain ka parang nenegi ang kanyang katawan saan mo titigan dito sa bahay kasi sa spaceship isa sa kita parang nenegi ang kanyang katawan saan mo titigan dito sa bahay kasi sa spaceship isa sa kita ang iyong hindi ako'y nakakatap dip-dip naglalak parang merong pagtatap ayaw mo sa iba gusto mo kay NIK motherfucking shit medyo poging sa mata mo'y malupit kasi FBIMP o sobrang sexy fit na fit yung sa apetit awas medyo pakulit yung mahaba ang buhok ang mga matay singkit minsan pag wala ng flick yung matagal sa laban parang Jordan Game 6 siya ay sobrang sexy miniskirt at sexy chick na always down hindi na magsisisi pag-aral ka ba kasi gusto mo yung ginagapang ka kanina ka ba kasi Ikaw na pala daw ng mahal ko. Pakisabi na huwag nang mag-alala, kailangan ko. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. Hahayaan mo naman ang hahayaan mo naman lumisan. The latest favorite DJ Wom Remix. Kaya tumihiling ako kahit batala na sana ay hindi na siya lumaba na sana ay hindi na
siyang mag-iisa. Sana lang inilagay mo siya. Pinaniwala niya ako dahil nawala na ng saysayang pagmamahal. Kahit agad ko rin binubuo, na kahit agad ko rin hindi sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling gabi na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dapat siyang kinig. Ito na ang huling araw na mga yakap at nalig. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo sa ihatan mo, hahayaan mo na magmaang. Hahayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya. Yes, for here it's called Papa Ticket. It's 2019. You are listening to the great lyrics of DJ. Imperial, the best. Northern Summer Mix DJ. Layo na ang amin, wala ka sa'king piling. Pilit kong pinangalaman ang paraan. Tumiting matalo ang pag-ibig mo. Iliyo, naririnig mo ang pagsabi mo. Sana'y ilan mo. Kahit di na tayo maalaan mo, kahit di na tayo sana'y maging bago. Ang bigo ng puso ko, ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kaya rin biglaan. Himanda dahil ikaw lang. Ako'y nagmahal ko, pero ako'y nilubusan mo ngayon. Mahal, please yung pahin mo. Sana'y maalaan mo, kahit di na tayo sana'y maging bago. Ang tibok ng puso ay ang pangalan mo. Hindi ako narararo, bakit hinayaan bang ako magkapuso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal kita kaagad. Ang puso kong ito, kanino ba naman? Naranasan mo na ba ang pag-ibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang
di dito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'kin ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na pumikit habang binabalikan ng mga hindi na malaman ang mga dahilan. Palagi tinatanong mo kung saan ka ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit yung nilagay sa kaluya niyo ito bang susi? Pagkawati maikli kapalit ng aking katapatan na tiyap parang sa akin kung saan mo ang mali at ako nilaman ng marahil hindi na ikaw ang para sa akin at para sa iyo. Kung nilalaman mo ang dapat na mahalin, isa na ganito ang nakapon. Kailangan na masaktan ang puso ko ito sa'yo pakisan. Hawian siyang maramdaman, hindi na ba may babalik ang lahat ng ating nakaraan? Dahil ba sulit na ang lahat sa'yo ipaalam? At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. EMR, exclusive reggae sound. Wow! Kay DJ Bubu pala yan. Pasya man. Papaligaya sa piling kapag ikaw ang kasama, saya ang nadarama. Sa'yo ko lang nakita ang pag-ibig na nadarama. Kahit malayo ka, hintayin kita. Magbibigay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. This is Tobias for Year Mix Club. Albert Music. Kung ikaw ay nakilala, di ko na to pa. Ikaw na. Tayo'y nagsumpaan at di ko to kalilimutan. Kahit tayo'y kumanda pa, hihintayin kita. Ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin.
kasama ikaw. Kagising sa aking piling ba ako pagkatapaan hamon mo. Ikaw laging hanap-hanap sa araw. Ikaw ang nais kong sabihan ay nagkakalaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na ba sa aking puso ikaw isa. Ikaw laging hanap-hanap sa aking araw. Ikaw ang nais kong sabihan ay nagkakalaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na ba sa aking puso ikaw isa. Hasta la vista, res. DJ Kiano Remix. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngitian ko sa aking mga mata, tingin na para tayo dati kasaya, yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, magtingiti at para bang naibang, makiingay kahit sobrang tahimik ka, paparinig, may nagrereklamo na wala tayong pakialam. Di naasahan ay sorpresa palagi dala. Saya-saya eh walang mahal para sa'yo. Kailanman ako basta magkasama ka. Wala na pero alam ko na masaya ka na sa mundo ko. Wala na makakagawa, makakapagpastan yung napadama. Isip ko at hinahapit ka na iris kita. Kanamita sa akin, ikaw pa rin ang bibi ko. Ang bibi ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong may pagdadasal pa rin kita. May pagdadasal DJ pa rin Kiano Remix. kita. Sana all. Hindi ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang namimiss, love. Manilang alimin, ikaw hindi ko pa rin ang gusto kong kinikis, love. Hindi ko mapayag na di kita kasama. Kaya dahil pa magkasawa, nakaalala ay sa anumang bagay. Wala man ako sa sarili, laging nandiyan ka. Mababalik ko lang, ayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Mag-iilom ang lahat sa puso mo natutupan. Parang araw ka so biglang umulan, yeah. Dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makagawa, makapagpasa yung napadama. Magdamang kasalanan ko, o sinayo, malabo na pagbigyan mo, malabo na pagpusan mo. Ano ba ang pagkiran ko? Paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Isip ko, hinahabi ko na namin.
nasa ikaw pa rin ang piling ko. Ang piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko baka kung iba kadasal pa rin kita. Iba kadasal, piling ko lagi kang nasa piling ko. Pag-isip ko at tinabi ko na naiinis kita. Kita na iinis kita sa piling ko pa rin ang piling ko. Ang piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko baka kung iba kadasal pa rin kita. Iba kadasal pa rin kita. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yeah. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her reading the missing neighbors. And if heaven does it, almost right in the her. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yeah. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her reading the missing neighbors. And if heaven does exist, it almost right in the her. Ako nakita kay ganda siya. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Pag pinanakati mo dito sa pula sa pulka. Yung mga lakad niya ay gaganda. Pag umikot sa syukol maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Protein ka ba na? Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her reading the missing neighbors. And if heaven does exist, it almost brought it like her. I love the way she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet. And I can see her reading the missing neighbors. And if heaven does exist, it almost brought it like her. The latest favorite. The best. Parang nenegdi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan. Bakit sa spaceship isa sa kita? Parang nenegdi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan. Dito sa lahat. Bakit sa spaceship isa sa kita? Cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pita panty, pinabako sa sahig. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapipilan na kinit ko tala. Napapakalmot na at napapaukol siya. Sabi niya, can I take it back? Iba on mo pa. Bilisan mo pa. Sige pa. Tuloy ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Walay ka ba? Ito mong binabayo kita. Chicharo ka ba?
Parang energy ang kanyang katawan. Saan mo kinigan dito sa sabay? Kasi sa spaceship, isasabay kita. Parang energy ang kanyang katawan. Saan mo kinigan dito sa sabay? Kasi sa spaceship, isasabay kita. Ngiti ako'y nakakaka. Dibdib ng lahat, parang merong pagtatak. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. And I pull up, motherfucking cake. Kasi medyo pogi sa mata mo'y malupit. Kasi FBI and exhibit na fit. Yung sad akin dito, mas medyo makulit. Mahaba ang buhok, at mga matay singkit. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng stick, yung matagal sa laban parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, mini-skirt at freaking chick na always sounding big na magsisisi. Mag-aaral ka ba? Kasi hinagapang ka, kanina ka pa. Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na na huwag na mag-alala, kailangan ko. Sabi na ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. Hahayaan mo naman na hahayaan mo na lumis. The latest favorite DJ Boom Boom Remix. Ituling ako kahit pagharap na sana ay hindi na siya lumuha pa. Na sana ay hindi na siya mag-isa. Na sana lang ingatan ko siya. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Kahit nagkaroon ako, kahit nagkago rin hindi sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na yawi na kanyang maririnig. Ito na huling tingin na dapat siyang kinilig. Ito na huling araw ng mga yakapin. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na. Hahayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya. This is Tobias for Here Mix Club. How about ticket? It's 2019. You are listening to the great lyrics of DJ.
Metro, the best. Six DJs. Layo na ang gabi, wala ka sa'king piling, pilit kong nilalakad. Ang parang tumitima matalaw, dahil lang pag-ibig mo, iliw mo, naririnig ko ang pagsabi mo, sana'y makialam mo. Tayo sana'y maalala mo, kahit di na tayo sana'y makipagbago. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kayang ipagpinta. Iwan ka dahil ikaw lang ang ako'y nagmahal ko, pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin mo. Please yung bahay mo, sana'y maalala mo, kahit di na tayo.
Naranasan mo na ba ang ibig sa tao na di bala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king itinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na kumikitabang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman ang magdahilan, palagi tinatanong kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito nakunin ang pag-ibig na ibinigay? Bakit ilagay sa kalungkutan ng linya dito pang suki? Magawa di ba ikuli kapalit ng aking katapatan na tila parang sa akin magtungkol saan mo mali at ako nilapatan marahil ay di na ikaw ang para sa akin at ako hindi para sa iyo. Kung nilalaman mo naman na mahalin isa na ganito ang nakamo. Kailangan na masaktan puso ko ito sa iyo. Minsan, hati ang siyang maramdaman. Hindi na ba mapapalit ang lahat ng ating nakaraan? Iba sundin na ang lahat sa pagkakaalam.
Kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. EMR X Reggae. Wow! Kay DJ Bubu pala yan. Pa-share it naman. Ikaw na papaligaya sa piling pag ikaw ang kasama, saya ang nadarama. Sa iyo ko lang nakita ang pag-ibig na nadarama. Kahit malayo ka, hihintayin kita. Magbibigay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. This is the Piaz Point Earpiece Club. Albert Ticket. Ikaw ay nakilala, di ko na to papakawalan pa. Ikaw na, tayo'y nagsumbaan at di ko to kalilimutan. Kahit tayo'y tumanda pa, hihintayin kita. Magbibigay ako sa'yo dahil ikaw lang sa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. Sandy Oliverio. The best. Ko sa'yo ang naman aking puso. Ang daming ko'y parang sa'yo. Kahit kailan mapapansin, ikaw laging hanap-hanap sa aking araw. Nais ko sabihin ay naranaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nagtatapa sa aking puso ay ang isa. Nais na mawala ka kahit sandali sa aking piling. Kahit saba ang dinig ko, pagtatagpuan lamang mo ko. Laging araw, ikaw ang nais kong sabihin ay naranaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nagtatapa sa aking puso. Ikaw ang isa. Ikaw ang
isang araw. Ikaw ang naging sila ay nalaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na sa aking puso tunay isa. Hasta Pizares. DJ Keanu Remix. Kapag-alala ko mga araw na magkasama tayong dalawa. Ipinatawa sa aking mga mata. Pinagpanap tayo dati kasayahan. Yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, magtingiti para bang nahihibang na makinggan. Sobrang tahimik ang kabalik. Reklamo na'y wala tayong pakialam. Kung pupunta pa, lahat pupunta. Di naasahan, may sorpresa pala rin dala. Ang saya-saya, ayoko lang mahalap para sa'yo. Okay na naman ako basta magkasama ka. Salang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa. Makakapagpas na yung napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo na rin ang nasa puso't isip ko. Isip ko at hinahabi ko na namiss kita. Na namiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang bibi ko. Ang bibi ko kahit wala piling ko. Sa piling ko pangakong may pagdadasal pa rin kita. May pagdadasal DJ pa rin Keanu Remix. kita. Sana all. Mga matiis lang.
magkasama. Kung magkadait pa magkasawa, nakaalalay sa anumang bagay. Mawala man lang po sa sarili, laging nandiyan ka. At kung mababalik ko lang, ayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Mag-iilaw ang lahat sa puso ko natutuan. Walang araw magulan, yeah. Dahil nga wala ka na, pero wala ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makapagpapagpapa sa iyong napadama. Masama ang kasalanan ko. Malabo na pagbigyan mo, malabo na pagbuksan mo. Ito pa ang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Isip ko, sinabi ko na nabibigita. Nanamimigisita sa piling ko, pati ang piling ko. Ang piling ko, kahit wala ka lang sa piling ko. Piling ko, baka kung iba kadasal pa rin kita. Iba kadasal pa rin. Salamat sa pag-ibig ko. Pag-ibig ko, lagi kang nasa puso. Isip-isip ko at tinabi ko na nabibigita. Nanamimigisita sa piling ko, pati ang piling ko. Ang piling ko, kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Yeah. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her reading the Miss Universe, and if heaven does exist, it could be her. Yeah. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her reading the Miss Universe, and if heaven does exist, it almost brought it like her. Yeah. May babae ako nakita kay ganda. Yeah. Yung mga mata niya ay bihagin ka patay. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Pag pinanaga ni Cupido sa pulna sa bulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya syubol maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka ba niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her reading the Miss Universe, and if heaven does exist, it almost brought it like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her reading the Miss Universe, and if heaven does exist, it almost brought it like her. The ladies' favorite. The best! Oh, parang mereng yung kanyang katawan. Masarap
mong titigan dito sa bahay. Bakit sa station isasakay kita? Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa bahay. Bakit sa station isasakay kita? If you service the chick flick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty, pinapako sa sahig. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinyari. Mapigilan na init ang dala. Napapakalmot na at napapakukul siya. Sabi niya, can I take pa? Ibawan mo pa. Bilisan mo pa. Sige, simpa. Huli ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ba? Sumitis ka ba? Kasi gusto mong diiniyahan ka. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharon ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang nenegli ang kanyang katawan. Tawag mong titigan dito sa bahay. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang nenegli ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa bahay. Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang iyong mata ako'y nakakakap. Dip-dip lang yan, parang merong pagtatak. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. And I feel motherfucking gay. Medyo okay sa mata, may malapit. Kasi FBI and dito, sobrang sexy fit na fit. Yung sa akin dito, tawas medyo makulit. Yung mahaba ang buhok, at mga matay singit. Yun ang aking ibo. Kasi pag wala ng stick, tumatagal sa laban para Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, miniskirt at fantasy. Chick na always lang, hindi na magsisisi. Mag-aral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Kanina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Ikaw na pala ang may angang damdamin ng pagmamahal ko. Mag-isa sabi na ito kailangan ko. Sabi na ng iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo namang hahayaan mo na lumisan. The latest favorite DJ Boom Boom Remix. Kaya tumihiling ako pinagpatala. Sana ay hindi na siya lumuha pa. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana lang inilapit mo siya. Pinaniwala niya ako
ko dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Kahit agad ko rin binubuo. Kahit agad ko rin hindi sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dapat siyang kinigit. Ito na ang huling araw na mga yakap at nalik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya'y hahayaan mo. Hahayaan mo na magmahal. Hahayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya. This is the Yachts Point here. It's gone. It's 2019. You are listening to a great remix of DJ Dream. Sunday, Stereo, the best. Northern Summer Mix DJs. Dahil na ang gabi, wala ka sa'king piling. Pilit kong pinangalakap. Ang nakaraan, ngunit matalo. Dahil walang pag-ibig mo, nililiw mo. Naririnig ko ang pagsabi mo. Sana'y makita. Kahit di na tayo sana'y maalaan mo. Kahit di na tayo sana'y makipagbago. Ang tipong ng puso ay ayaw. Ako ay lumuha dahil di ko kayanin ka. Iwan ka dahil ikaw lang talaga. Ako'y nagmahal ng puto, pero ako'y niloko. Sana nga'y mahal at mabis yung tayo mo. Sana'y maalaan kahit di na tayo. Sana'y magbago ang tipong ay ang pumalo. Hindi ako nararapong bakit hinayaan bang ako magkapuso sa'yo. Oh, wala akong magawa. Minahal kita kagad. Ang puso kong ito, kanino ba naman? Naranasan mo na ba ang ibig sa tao na di bala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Aasa ka pamahal mo na sa'king ipaladama. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na bumingit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman ang dahilan, palagi tinatanong kung saan na ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito naugli ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan na pinagay? Pagkakati ba
Di ka balis ng aking katapatan at di ka parusa aking kung saan mo ang mali at ako'y nilapatan marahil ay di na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Kung nalalaman mo dapat na mahalin isa na ganito ang natawa. Kailangan na masaktan ang puso ko ito. Sa'yo mag-iisang hati-ang siyang maramdaman. Hindi na ba mapapala at nakaraan? Dahil ba sa'yo na ang lahat? Sa'yo ipaalam. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin. TMR, exclusive reggae sound. Wow! Kay DJ Bubu pala yan. Pa-share it naman. Papaligaya sa piling kapag ikaw ang kasama. Saya ang nadarama. Sa'yo ko lang nakita ang pag-ibig na nadarama. Kahit malayo ka, hihintayin kita. Maghihintay ako sa'yo dahil ikaw na ang puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin.